Hello.
Tsaka ang tanong, bakit kung bibili natin ng pera agad yun? Akala ko ba kung saan? So, ibig sabihin, di ba, paratat mo na. Di ba kasi bibigay mo, kaya tatanda, ito lang yung tanong ko. Sana, di naman nakapagbilit ko ka lang, wala ko sa medyo yung tumunda. Tapos,
pinakakasama si Papa rin nandito si Andre or pati kay Andre ayaw niya napapahiya. Gets mo ko? Matapos na natin yun nga, hindi ko nga alam kung nandito sa Andre, nakakatama siya ba? Kaya nga nagtakot ako mga labas pa yung candy. Kaya ano ko, kung bayad ko na lang ko. Kaso iniisip ko, saan nakukuha ko sa ticket? Pwede naman ba kumuha tayong pambayad ticket siya lang saan? Oo, dun sa susunod. Huwag na natin ipala ko sa'yo. Doon nga, kasi tinangalok talaga si Papa ng perang Pero ngayong ano pa yung gas? Kaya ko wala rin akong gas.
Meron po mga batang tumutugtog eh. Kayo rin po buwan. Kayo rin po buwan.
sumayaw nga din yung Red Velvet. Wala mo sa
May subo dito. Sabi nga ng nanay ko,
Sa bahay niyo ba yan? High school pala to.
din naman mapagsagayan niyo pa yung kahit ano gawin niyo. Kasi lalaki yan.
Ano mo, may possibility is, yung kanta ni Max, yung tatlong American artists, yung mag-fire kasi,
Di ko sabi ko wala si Papa mo. Kaya wala na kami bali wala yung malilis na po siya sa pagkakas. Kaya ano yung po yung
Tapos yung showtime mo. Actually, malaw. Tapos pati yung sa pwede ko naman pero sa wala ko ma'am, kasi naman kita ko talaga. Di ba limang piso ng tatay, 10 piso ay, wag mo kay mama. Hindi, pagkagayos na yun. Pagkagayos na yun. Wala nang piso. Pero dapat QR. Kasi yung video, di ba wala siya sa taxi. Alam mo, ginawa sa video. Zero piso. Wala ko yung sa zero piso sa page ng peso.
Napupuno nga yung lama ko. Ano yan? Tulog na. Ano yan? Tulog na. Tulog ano? Ay, okay na bukas natin. Tignan mo. Ikaw nga kasi nakakasito mo yung galagat mo kanina.
Ngayon nga nang nag-order ng manipul. Ito yung pinanong ko na Trinity Wall. Sir, mo man talaga kasahan.
ka nagreklamo. Ano kasi nung lahat ng Batanes? Oh my God, sobrang dali. Batanes? Ma, nasa Facebook lagi yan, ma. Bakit ay kumukulong sa iyo yung Batanes? Kinukuha ng China. Binibigyan ng 1 billion ng kada pamilya. Alam niya ata. Di ba ma, ang Batanes? Nakiwalay ba sa Pinas? Oo, maliit kasi. Pero, nakaano naman siya sa Philippines area.
Lubat nga! Lubat, lubat. Kita mo na direct mo ako.
nasa?